niya Lorna. So, bibigyan natin sila ng big bike angkas experience. Para may experience naman nila. Ito paano umangkas. Anong magagawa? Laging nagsusulang lang. Hindi malapit. Bakitan mo sila. Lahat sila. Okay. Sarap. Hindi kumpleto ang araw pag di kita kasama. Okay lang, nandito lang ako na laging nakaabang. Kahit na magdamag. Kami, bye-bye. Wow! Sana Ano, natatakot ka? Nung una, pero nung medyo nagtagal. Masaya. Oh, di ba? Masaya? Yeah. Dinig na, Nakaka-excite siya. dinig mo yung ano, di ba? Oo. Yung ingay. Oo. Sige, babalik na tayo. Pwede ba dito tumaan? Dito, dito? O doon na? Pwede rin doon? Dito na lang. Tignan mo yung mga tao, lahat nakatingin sa atin. Kaya nga po. Mayabang na naman yan. There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Ay po. Miss Flora Casada Kalina, Team Business Secretary, and Mrs. Geraldine Guzman, Provincial Chairman, Siyasa. Thank you, Mama Sir, and family. Ano daw? Marami ko ka. Hindi naman ako kasali eh. Yeah. Hindi daw po siya sticker. Dami na naibigay. Wala sa akin. Honorable Charles O'Connor. Thank you very much. Siyasa. Hello, ma'am. Anong pangalan mo? Casey po. Casey. Ayan, tiga saan kayo? Kisikis lang po. Ay, oh. Okay. Ay, lumalayo sila oh. Nabigyan ko na kayo? Ayan. Facebook, YouTube, tsaka TikTok. Ha? Salado, init pa. Parang neneng B ang kanyang katawan. Sarap mong titigan. Walang bayad yan. Ah, ito, miss oh. Yan. Okay. Oh, no, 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 no. R108. Hindi yung channel mo. Channel. Kala ko gamit. Hindi. Mr. MTV, brother. Mr. MTV. Yan. Tapos shop ko. Motongs. Sir, what do you do for a living? Mekaniko, sir. Mekaniko. Wow. Mekaniko Wala. lang. Masyadong humble si sir. Patinig naman ang ano, tunog ng motor mo. Ayos talaga. Anong pangalan mo? Ha? Laksa Camelas. Ha? Laksa Camelas po. Oo. Yun po. Ikaw? Jasmine namin. Give me hope, Joanna. Hope, Joanna. Give me hope, Joanna. For the morning come. Give me hope, Joanna. Hope, Joanna. Hope before the morning come. Nung una nakakatakot pero ako po. Nakamasay ka lang yan. Cherry daw kaya palang tangkad. Anong pangalan mo? Cherry Fair Tugas. Cherry daw kaya palang tangkad. Cherry Okay, ako muna sasakaya. Isa na lang daw po. Mamapatukin na po. Okay na po. Mamapatukin na po.
Talagang may kayabangan to. Mainit lang yung makina, no? Mainit sa legs, no? Hawakan. Kaya nga po sa isa ko pa pong tropa. Idol. Mauna na ako. Mauna na ako ba? Mauna na ako ah. Mauna na ako. Mauna na ako ah. Oo. Thank you.